Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Merano. Sabaw-sabaw muna tayo dyan. Kaya ngayong araw na to, magluluto tayo ng pork lomi. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating pork lomi recipe. Pork at liempo ang gamit ko. Fresh na noodles. Chorizo de Bilbao. Ito naman yung cabbage o repolyo na shredded ko lang. Gagamit din tayo ng carrot, ng sibuyas. Kailangan din natin syempre ng bawang dito. At ng cornstarch. Itong cornstarch yung nagpapalapot sa sabaw. Hindi mawawala dito ang Knorr pork cube. Kailangan din natin ng itlog, mantika, tubig, paminta, at asin. At para mas mapadali ang inyong pagbili, ito na yung kompletong lista ng mga ingredients na yan at sinama ko na rin yung sukat ng bawat isa. Kunin nyo na lang yung screenshot para pagdating nyo sa grocery, madali na kayo makabili. Ready na ba kayo? Promise? Tara, umpisa na natin ang pagluluto. I-prep muna natin yung pork. Palambutin muna natin sa pamamagitan ng pagpapakulo. Nagpakulo ako ng tubig sa isang cooking pot. At ilagay na natin yung liempo sa oras na kumulo na yung tubig. Kailangan lang nating ituloy ang pagpapakulo dito in medium heat ng mga 30 minutes. At makalipas ang 30 minutes, tatanggalin lang natin isa-isa yung liempo dito sa ating cooking pot. Ilalagay lang natin sa isang malinis na plato. At pabayaan lang nating mag-cool down. Pag nag-cool down na, hihiwain lang natin ito ng maliliit at maninipis na peraso. Ito namang tubig na ginamit natin sa pagpapakulo, gagamitin natin yan mamaya. Ito na yung tinatawag natin na pork stock dahil kumapit na dyan yung lasa ng pork. Gamit ang isang malinis na cooking pot, magpapainit lang tayo ng mantika. Since na-prep na natin yung pork, magigisa na tayo ngayon. Sa oras na uminit yung mantika, ilagay na natin kagad yung bawang. Ito yung minced na garlic o yung bawang na hiniwa natin ng maliliit na peraso. Ilagay din natin yung sibuyas. Ang ginagawa ko dito, tinutuloy ko lang yung pag-isa hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas. At feel free na gumamit ng kahit anong kulay na sibuyas. Kung meron kayong sibuyas na pula dyan, pwede rin natin gamitin yan. Ilalagay ko na yung chorizo de Bilbao. Yan, ito ay isang uri ng sausage. Ang ginawa ko doon sa chorizo ay hiniwa ko lang ng crosswise at pagkatapos hinati ko pa sa gitna. Yan, ang gagawin ko dito, igigisa ko lang ito ng mga 2 minuto. At itong chorizo ay nakakatulong na magpalasa dito sa ating lomi. Yan, makaraan ng 2 minutong pag-isa sa chorizo, i-ready na natin yung na-prep natin na pork. Ito yung nahiwa na natin na pork na pinakuluan natin. Ilagay na natin dito sa ating cooking pot. Igigisa din natin ito. Pero mabilis ko lang itong ginigisa dahil luto na itong pork at malambot na. Mga 1 minuto lang, pwede na to. Ibubuhos ko rin dito yung ating pork stock. Ito yung tubig na ginamit natin sa pagpapakulo ng liempo kanina. At dahil nga sabaw ito, magdadagdag pa tayo ng konting tubig. At pabayaan lang natin itong kumulo. Para mas mabilis, takpan muna natin itong ating cooking pot. Once na kumulo na, naglalagay ako ng Knorr pork cube. Para nang sa ganun maging buong-buo ang lasa ng pork. Dito sa ating pork lomi. Haluin lang natin. Tatakpan ko lang itong ating cooking pot at itutuloy lang natin ang pagpapakulo gamit ang low to medium heat ng 10 minuto. Ilagay na natin yung mga gulay. Ito yung carrot at isunod na natin kagad yung cabbage o yung repolyo. Hahaluin ko lang ito. Ilalagay ko na rin yung noodles at fresh noodles ang gamit ko sa recipe na ito. Haluin lang natin. At kailangan ko pang iluto itong noodles ng sandali.
Kaya naman tatakpan lang natin itong ating cooking pot at pagkatapos ay ituloy lang natin ang pagluto. Ganun pa rin between low to medium heat ng 8 minuto. Pag sinabing lomi, medyo malapot yung sabaw nito. Kaya naman naglalagay tayo ng cornstarch. Ang ginagawa ko, kinukuha ko yung cornstarch, nilalagay ko lang sa isang bowl at hinahaluan ko to ng tubig. Kukuha lang ako ng kutsarita. At hahaluin ko lang itong mabuti. Basta siguraduhin lang natin na nagmix na mabuti itong dalawang ingredients na to. Kung walang cornstarch, pwede kang gumamit ng potato starch. Ibuhos na natin lahat dito sa sabaw. Haluin natin kagad mabuti Dahil kapag pinabayaan natin, pagkabuhos ng cornstarch mixture, mamumuo kagad yan. Ayaw naman natin na isang bahagi lang ng ating niluluto yung medyo magiging malapot, diba? Dapat balanse. Kaya importante na hinahalo natin itong mabuti. Naglalagay din ako ng itlog dito sa lomi, kaya magkakrak lang tayo ng isang pirasong itlog. Idiretso na kagad natin. Ganoon din, pagkalagay ng itlog, kailangan muna nating i-break yung yolk at pagkatapos haluin din natin kagad. Ayaw nating mamuo yung itlog dahil medyo mainit na yung sabaw, Dahil nga niluluto natin. Hindi pala medyo mainit na to. So yan, importante na talagang hinahalo natin. Para nang sa ganun, hindi mamuo yung itlog at the same time, nadidistribute din ito. Timplahan na natin. Asin at paminta lang ang gamit ko. Pinaka-importante dito, natikman muna natin yung sabaw bago tayo maglagay ng asin. Para nang sa ganun alam natin kung gaano karami. At ganun din syempre sa paminta. Nasa sa inyo kung gaano karaming paminta ang ilalagay. Hahaluin ko lang ito. Siguraduhin lang natin na na-distribute ng mabuti yung seasonings. At ililipat lang natin ito sa isang serving bowl at i-serve na natin. Ito na ang ating pork lomi. Tara, kain na tayo. Ready na itong lomi. Nakita nyo naman, madali lang lutuin. Ngayon, tikman naman natin para sigurado talaga tayo na okay ang lasa. Dito muna tayo sa malapot na sabaw. Ang sarap. Tama-tama yung pagkalapot. Buong-buo yung lasa ng pork. Naglagay tayo ng pork cube para makatulong magpalasa dito sa lomi. Pinalapot natin gamit ng cornstarch at naglagay pa tayo ng isang pirasong itlog. Yung mga ingredients na yan, nandito lahat. Nalasahan ko yung pork, nararamdaman ko yung thickness ng soup. Tamang-tama. At yung itlog nakatulong magpalinamnam dito sa ating dish. Ang isa pang nalalasahan ko, bukod sa pork, ay yung chorizo de Bilbao. Nakatulong din ito magbigay ng lasa dito sa ating lomi. Kung wala kayong available na chorizo de Bilbao, okay lang yan. Pwede kayong gumamit ng Chinese sausage. Ang sarap. Kung mahilig kayo sa sabaw, lalo na sa mga noodles, itong ating simpleng pork lomi recipe, pwede para sa inyo. At para malinaw, hindi ito yung Batangas lomi. Yung Batangas lomi, iba-iba yung mga sahog nun at iba din yung preparation. Pero syempre parang masarap itong ating lomi at yung Batangas lomi. Yun nga lang, pag sinabi nating Batangas lomi, may iba-iba pang mga versions yan. Merong mega, yung tipong ang daming topping. Yung iba nga may lumpiang Shanghai pa na topping Meron pang topping yun ng mga meatballs, etc. Huwag kayong mag-alala, mag-feature din tayo ng Batangas lomi sa ating mga susunod na videos. Iba talaga kapag sariwang noodles ang ginagamit. Ang sarap. Grabe. Kain na naman ako ng kain. Baka makalimutan ko ng ma-shoutout kayo. Huling subo na to. Ngayon guys, shoutout muna. Ito na ang ating shoutout sa ating mga masugid na mga followers at mga manunood. Ayan.
At sa episode na to, meron tayong mga special na babatiin. Itong isa, grupo to na taga UK at yung isa naman yung kaibigan natin na nasa Pilipinas. Unahin natin yung mga taga UK. Taga Kidderminster, UK. Sila Dino and Eve David. Si June and Tess Pamplona. Hello sa inyo dyan. Pinapabati kayo ni Ate Lani Guevara. Yan. At ito rin, isang kaibigan natin na taga GSIS. Si Lalang Varon. Ito yung sa Pasay City Office sa Pilipinas. Hello sa inyo. Ayun, so maraming salamat sa inyong lahat sa pagnood ng video na to at sana huwag kayong magsawang manood ng mga videos natin. Pakiabangan pa yung mga susunod na video natin dahil mas magiging mas interesting pa yan. Sana may natutunan na naman kayong bago. Kung nagustuhan nyo to, huwag nyo kalimutang i-like ha. At para sa inyo na hindi pa nagsasubscribe, iniimbitan ko kayo na mag-subscribe na dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Pakiclick lang yung subscribe button na makikita ninyo sa ibaba ng inyong video at huwag nyo kakalimutan i-allow yung notification para nang sa ganun ay ma-notify kagad kayo ng YouTube tuwing may bago tayong ina-upload na videos. Magkita-kita ulit tayo sa susunod at hanggang sa muli!